Ang pangalan ko, Fahad Arimaw Pondaudaya, pero you can call me Chad. I'm from Iligan City, Lanao del Norte. Feeling ko kasi before, walang direction ng buhay ko. I'm just living the life na, alam mo yung walang mapupuntahan. Before kasi, yung pamilya ko, when it comes to business, maganda yung negosyo nila. Ito kasi nagpalayo ng loob ko sa kanila at that moment. Ang sabi sa akin, nung simula nung sila yung nagkakaso sa akin, ako yung malas sa pamilya na pumangit yung negosyo. Nung nawala na yung lola ko, nagpaaral sa akin yung ate ko. Pag-usapang kita, kung saan may income, nandun ako. Nag-article writing, nag-SEO. I don't know if alam niyo sa virtual sa online world, yung magko-comment ka lang para mag-top yung kung ano yung keyword na gusto mo. Yun yung trabaho ko before ako nag-website developer. Masaya pag-swelduhan, pero syempre, kulang pa din. Na-invite ako ng several times, inaway ko lahat ng kaibigan ko, lahat na nag-invite sa akin. Nag-join yung pinsan ko, si Sir Ken. Sabi ko baka yumaman siya, gusto ko na lang din. So, ganun lang yung reason. Nung front row na ako, sabi ko nun, kailangan ko din palang makatulong. Feeling ko kasi, it's quite unfair kasi yung mga kapatid ko, sila lang yung nagtutulungan at that moment eh. Iwalo kayong magkakapatid. So, nung part na ako ng front row, nung kumikita na din, naintindihan ko, sabi ko nun, even hindi ako masyadong close sa kanila, dinala ko ni Fronter na magkaroon pa din ng connections with them and matulungan ka rin sila. Alam mo, nakakatuwa kasi bilang taga-bundok, taga-probinsya, para makapunta ka lang ng Manila, ano na yun, masaya ka na eh. Muna patpad ako kay Front Row, dinala lang ako, I've been to 6 different countries na din already. Malaysia, Korea, Taiwan, Singapore, and Thailand. May passport na ako before ako nag-front row, naalala ko yun, tapos walang tatak, in 1 year na lang, mag-expired na. Imagine mo yun, nag-passport ka, tapos wala na mapuntahan, titingin ko kay front row. Pangarap ko lang dati, multi-cab lang, nasasakyan. Ang binigay sa akin ni front row, mas maganda. My first car, it's a Ford Focus. Second car ko, yung ultimate dream ko, na dati pag nakakita ko, napapanganga ako. It's a 2017 Ford Mustang. Sa earning, dati masaya lang ako sa 1,000 a week, 2,000 a week, but now, ang binibigay ni Front Row, minsan, pag sinuswerte, 150, pag bumababa, 50, o kung bumababa ng 30, pero ang masarap nun, pwede pa natin siya mapaangat. May mga members tayong nagkakaroon din sila ng mga na-achieve mo, may mga members na din tayong meron na sila mga kotse na din, mga humihinto na sa trabaho, kagaya na nangyari sa akin, estudyante na nagpapaaral, ginagapang sarili nila. Actually, hindi niya ginagapang eh. Estudyante na nakapag-aral ng maayos dahil sa friend. Maraming salamat. Hindi ko nakakabot eh. Paano ko kayo mapapakasalamatan sa lahat ng binigay ninyo. Patuloy nyo kaming tinuturuan mangarap. At yung pangarap na yun maabot pa. Salamat po.